CEM 954, ang tinig ng katotohanan, himpilan ng Iglesia ni Cristo, sumasahimpapawid mula sa Quezon City. How's your day? Tara, kape. Tara, kape! Malungkot ka ba? O masaya. O baka stressed ka na. Tara, kape! Share us your problems. Here, you can express yourself. Tara, kape. Tara, kape! Dito sa INCRadio Cafe. Hala. Ang bango. Oh, nandyan pala kayo. Samahan niyo po kaming magkape ngayon. Tara, kape. At syempre, meron tayong actual na kape ngayon. Kaya masayang-masaya po ako ngayon. Bukod sa, we're live here at the studio. Diba? Joke lang talaga yung pinost ko nung nakaraan eh. Live pa rin tayo ngayon. And happy start of November to all of us dito sa INCRadio Cafe. Christian attitude, faith, and hands. And shout out kay Kuya Jaycon. Ang bango. Totoo. Ang bango. At ang sarap. Kape talaga. Nakapagkape na po ba kayo? Walang asukal. Brewed. Purong-puro. Parang kailangan to ng mga, ng mga kuya text natin ngayon. Kayo po ba? Nakapagkape na po ba kayo? Patingin po kami sa live chat. Ano pong kinape nyo today? At hindi na ba kayo inaantok? Diba? Kasi galing tayo sa iba't ibang mga gampanin. Buong araw na ito, ginugol natin sa mga paggawa at sa mga pagtupad. Sana ay kumain na tayong lahat. Kumain na ba ako? Kasi ako na magtatanong sa sarili ko. Eat well. Eat well po sa mga kasalukuyang kumakain. Sana ma-enjoy nyo po ang pagkain nyo. At sa mga kasalukuyang nagkakape, ayan, sabayan nyo po kami. Totoo na to. Tara! Kape! Ayan. Masaya pa rin tayo kahit na ako lang yung nakikita nyo dito. Huwag na kayo umasa. Ako lang po talaga. Wala nang pag-switch. Wala nang pag-panning ng camera. Ako lang po talaga ngayon. Hindi. Sana ay mamaya makakasama natin sila online. Pero ngayon, eto na yun. Eto na po yun. Kaya pagtiyagaan nyo po ako. So ano ba kayo sa akin? Hindi ko na alam sasabihin ko. Sakto lang daw. Hindi, actually masaya ako today eh. Kasi, masaya ako right now kasi nare-reminisce ko yung mga panahon na mag-isa ako sa baba, di ba? Sa mga totoong coffee shops. Oo, totoo to. Kasi actually, siguro nakwento ko na before sa podcast or sa iba pang programa natin sa radyo, dito po talaga nagsimula ang lahat. Naging nakakaiyak. Hindi, dito po talaga nagsimula ang lahat noong mag-isa lang ako sa baba, mag-isa lang ako sa mga coffee shops, ayan, umiinom ng kape, minsan hot, minsan iced. Yung tipong alam na ng mga barista yung order ko kasi natatandaan nila ako kasi mag-isa lang ako lagi. Tas yun lagi yung order ko. Tapos isang araw may lumapit sa akin na mga host din at producer dito sa INCRadio at doon nagsimula ang lahat kasi nga nakikita nila ako mag-isa. Kaya okay lang ako na mag-isa. At actually masaya ako minsan na mag-isa. Parang feeling ko kailangan ko siya sa buhay ko. Siguro mga once a week, ganyan, once a week. Lumalabas talaga ako ng mag-isa for myself, 'di ba? Kasi it's a time for me na itahimik yung isip ko at makapag-reflect lalo sa sarili ko. It's a chance for me. It's always a chance for me to know myself better, to explore myself, and to be aware of myself. Kapag mag-isa ako sa labas, at tamang higop lang ng kape, ito talaga ang kasama ko sa buhay ko. Siguro, aalis yung mga kaibigan ko sa mga coffee shops. Masaya pa rin ako kasi
may kape pa din ako. Kaya, ayun, nakakapag-reflect pa din ako. At yung mga time na yun na alone ako, alone time ko, ganyan. Time ko para sa sarili ko. Masaya talaga ako genuinely. Siguro sa ibang tao, hindi siya hindi naman normal, pero kasi merong nag-trend nga before, 'di ba, sa isang social media platform na parang pinicturean yung isang lalaki na mag-isa sa isang kainan. And then parang yung caption is like parang may pity doon sa lalaki na bakit mag-isa lang si kuya, ganun siguro malungkot siya or sana next time may kasama na siya na kumain. And ako naman, baliktad. Kasi, for me, dapat i-normalize. Dapat matanggap natin na sometimes people just like being alone and it doesn't necessarily mean that they're lonely or that they really don't have friends. Hindi ganun yung meaning nun. Sometimes people just need time to think, to reflect, at yun nga, lalong mas makilala yung sarili. And actually, yun yung pag-uusapan natin ngayon, kahit mag-isa lang ako. Kaya sa mga nasa live chat po natin, samahan niyo po ako at makipag-usap po. Kwentuhan niyo po ako. Magkukwentuhan tayo tonight. Because our topic is about developing greater self-awareness. Kasi sabi sa isang 2016 study, the increased positive characteristics that result from high self-awareness can lead to improved well-being. Kumbaga, yung pagiging self-aware, makatutulong siya sa ating holistic na pagkatao, sa ating physical, mental, and emotional well-being. Yung pagiging okay natin sa ating sarili at sa mga tao sa paligid natin. Yan ay unang-unang naapektuhan ng ating self-awareness. And I know for sure that we have a certain level naman na ng self-awareness. But we always strive to develop it more na mas maging aware tayo sa ating sarili. And hindi madali na maging aware sa ating sarili, no? I think you agree with me here kasi it requires self-examination. And hindi madali na magkaroon ng honest, unbiased na self-examination palagi. Because sometimes, meron tayong bias sa sarili natin na like, gina-justify natin sa sarili natin yung mga errors, yung mga mistakes natin, unknowingly, 'di ba? Sa kagustuhan natin na iwasan yung mga hindi magandang bagay about ourselves, we unconsciously tend to justify our actions, our mistakes. And sometimes naman, masyado nating nire-romanticize yung mga strengths natin to the point na feeling natin ang galing-galing na natin. Kumbaga, my point is, it's hard to really be aware of yourself, of the true self. Kasi meron tayong mga bias. And yun nga, it requires really deep self-examination. So, that is being self-aware. Kaya, samahan nyo kami, marami tayong pag-uusapan. Pero, syempre, hello sa mga nasa live chat na natin. Hoy, may nakikita akong familiar name. Si Sister Cheska Macarol. Hello, sister, kamusta? Sabi niya, puro non-coffee lang yung ininom ko. That's okay. Yung mga friends ko rin, di sila makape. Ako lang talaga yung makape sa amin. Pero whatever works for you. Andito rin po si Kuya Gamarcha Leo Jr. Tara po, inom water. Magwa-water later. Nag-water din po kanina. Andito rin po sina Kuya Zapton Albarico. Happy Saturday po sa lahat on INCRadio Cafe and happy watching and greetings from lokal ng Alabel District of Jansan. Andito rin sina Kuya Christian Roda, Kuya Tim Ibuig, at si Kuya Jacob. And of course, sagutin niyo po ang tanong natin for tonight. Paano po ba kayo nagiging self-aware? And of course, we asked some people, some of my friends about this because most of the time, merong nangyayari na nakakapagpa-trigger sa atin na, oh, this thing happened.
maybe I should become more like this. Maybe I should become more self-aware. And so I asked some people about these stories, about these situations in their lives, kung paano ba sila naging self-aware and kung paano rin ito nakaka-benefit sa kanilang mga pamumuhay at sa kanilang mga pagkatao. Dito po yan sa Espresso Self. Espresso Self. A moment that I personally understood being self-aware was when I graduated from university. Of course po, time na siya to explore the real world and make big girl decisions for myself. And one of the big decisions is to find a full-time job. So, nung time po na yon, as I was getting ready for an interview, I had to prepare answers for usual job interview questions. At mahirap pala isipin kung ano ba talaga yung mga strengths at weaknesses ko. Ano-ano ba talaga yung mga bagay na passionate ako o nag-excel ako. So that's where self-awareness comes. Dapat kilala ko yung sarili ko para malaman ko kung saan ba ako patungo o saan ko gusto tumungo. May mga bagay na dapat i-reflect at i-self-evaluate para maging ready tayo sa ating small to big decisions. And at the same time, to continuously improve. I incorporate self-awareness through 3 things. First one is through journaling. So may notebook ako where I ask myself, what do I want to happen? How do I make this happen? And what traits should I have to be worthy of it? So by being mindful of these things, I also pave my way to self-awareness, especially when I have a goal. So pangalawa, I ask for advice to people I trust like my parents, my sisters, and people who are in the goal or the field that I'm getting into. So I learn from other people's experiences. Lastly, through prayer. If there's someone who knows me more than I know myself, yun po ang ating Panginoong Diyos. Kaya sa bawat pagpapasya ko para sa sarili, sa pamilya at sa mga pangarap, lagi kong hinihiling na ipagkaloob sa akin ang pagkaunawa at ang pusong karapat-dapat. Hello po, ako po si Ka Aldrich Angeles sa lokal ng Modesta, distrito po ng Marikina. Ang tanong, ano ba yung isang nagpa-trigger sa akin para maging or magkaroon ako ng self-awareness? Actually, nung unang tinanong pa lang sa akin to, nung nabasa ko yung question, ang naisip ko kaagad yung pagiging matalino sa social media. Kasi dati, lagi akong nagpo-post ng kung ano-ano, nag-gain yun ng maraming followers sa akin. Pero through time, napansin ko na parang, ay, ang dami nang gagrab ng photos ko. Kaya sabi ko, oo, marami ngang nakakakilala sa akin dahil sa ginagawa ko. Pero through time, parang nahahack din yung privacy ko. Parang wala na akong privacy. Tapos masyado na akong public, ganun. So ngayon, mas pinili kong maging tahimik. Kumbaga, nag-lie low lang ako, low-key na lang. And for me, mas masaya ako doon kasi mas payapa. And ayun yung nagpa-trigger sa akin. Mas gusto ko lang ng peacefulness kesa sa masyadong publicity. I've realized that I tend to be a people pleaser. I often struggle to say no to others because I prioritize their needs over my own, which results in low self-esteem and difficulty establishing healthy boundaries on my part. As I become more self-aware, I'm doing my best to make independent decisions that won't compromise me in any way, and I'm working on not feeling guilty about it. Sometimes I get quite surprised by how others describe me, even if it's someone I barely know or someone I'm close with. This would often make me realize how important it is to be self-aware so I can fully grasp how my words and actions affect others. I incorporate self-awareness in my decision-making processes by first evaluating my personal values or the spiritual values that I grew up with inside the church. And I also step back and consider my emotions or my emotional state, my past experiences, my capabilities, and of course, my goals in these processes. Espresso Self. Tara! Kape! Kapeng-kape
kape. Kapeng-kape po talaga. Hindi, natuwa ako dun sa mga narinig ko, no? And most doon ay mga friends ko. Hello sa inyo kay Sister Casey Nazareno na nasa distrito na ng Bataan ngayon. Hello po sa Nazareno family. I hope you're enjoying your stay in Bataan so far. And then also, andun si Brother Aldrich na naka-CBI ko naman sa UP Diliman chapter. Ayan. At si Sister Aina from INCRadio, like and share. Papanood every weekday. And also, si Sister Hazel. Ayan, mga friends natin yan. Sa College of Communication. And natuwa ako so much. So much. Natuwa ako kasi nakarelate ako yung primarily dun kay Sister Casey, sabi niya, she often feels surprised by how people describe her sometimes. And I think I kinda relate to that. Nagugulat pa din talaga ako minsan sa mga sinasabi ng ibang tao sa akin. As much as I feel like I know myself. I mean, kilala ko naman ang sarili ko. Pero, minsan talaga, merong parts of me, parts of us na parang nag-slip away, na parang hindi natin napapansin. And, it's always nice to have honest and concerned people to tell us just that. And, yun yung natuwa ako dun kay Sister Casey. And then, I also agree with Sister Hazel, pero babalikan ko yun later. Kasi nga, we are on the topic of self-awareness, no? By definition, self-awareness is the ability to recognize and understand your thoughts, emotions, and behaviors, and how they affect not only yourself, but also other people. And why are we talking about this? What's the importance of self-awareness? It's crucial kasi for personal growth. And here in INCRadio Cafe, di ba, we are always for personal development, for personal growth. Because we believe na magagamit natin yon as Christians, di ba, in serving our Lord God and in having healthy relationships with other people, like our topic last week, di ba, kung nakasama po namin kayo doon. And what else? It's also crucial for effective communication. Yeah, and yun nga, yung relationships natin with other people, and it helps us identify our strengths and weaknesses, kagaya nung sinabi ni Sister Hazel. Ayun, and I agree with that. And I think, naisip ko lang naman to, siguro, most successful people are self-aware. Like, may mataas silang self-awareness. Kasi, siguro when you're self-aware, you also know how to assess if an opportunity is a good fit for you or not. And it applies to when you're looking for jobs, when you're looking for career path, di ba? Because sa ating buhay sa araw-araw, madalas or siguro may time na madaming opportunity na dumadating sa atin, and lalo na kapag marami kang field na kung saan interested ka. Marami ding na-open na doors sa iba't ibang field in your life. But, yun nga, we have to be able to assess alin ba doon yung talagang gusto natin or yung kung saan tayo mag-excel. And if we do that, if we are able to do that, then there's a higher chance, I think, that we succeed in what we do because we know that our strengths are a good fit for that opportunity and that we are happy in doing that work. Or, ayun nga, dun tayo nag-excel, and so there is a sense of fulfillment in some sort. Kasi masaya ka, kasi nagsasucceed ka. And I think it requires talaga, ang bottom line talaga, nagmumula siya, nag-root from having high self-awareness. And medyo totoo din naman na hindi lahat ng tao ay mataas ang self-awareness. Not dwelling on the negative side, but it's just a fact na sometimes, because we're humans, our judgment could be clouded, diba? Sometimes we can't really assess kung
eto na pala yung epekto nung ginagawa natin. Lagi kasing kasama yun yung impact or yung effect nung behavior natin, not only sa ating sarili, but to other people. And bilang tao, kino-consider natin yun syempre. And merong mga ibang tao na nakakalimot or they tend to not be aware of how their words, their actions can affect other people. And yun siguro, dun nagkukulang ng self-awareness. And yun nga, so like it begs the question, what happens when we're not self-aware? 'Di ba? Ano ba yung mga pwedeng mangyari? May mga sitwasyon ba sa buhay po ninyo na nakapagpa-trigger nung tanong na yun na, oo nga, kailangan kong maging self-aware. Kailangan kong mas maging self-aware because these kinds of things may happen if I continue to not be aware of myself, of my own judgment, of my own thoughts and actions. And kung may personal stories kayo, we'd love to hear sa live chat. Samahan nyo ako, please. Hindi, pag-usapan po natin yan. No? What happens ba when we're not self-aware? Siguro sa akin, una, tututok po ako sa live chat at mag-aabang ng inyong mga kwento. Yung mga gusto nyong i-share. Kung meron bang sitwasyon sa buhay ninyo na yun nga, parang hindi kayo naging self-aware and how did it affect you and other people? I think sa akin, may time sa buhay ko, lalo na nung college, na hindi ako, parang naging stagnant na ako. Kasi nga, hindi ko na-recognize na, kumbaga, kasi nung high school, sobrang nakontento ako. Sobrang na-fulfill ako dun sa na-achieve ko nung high school. And then parang I just settled with that. And then moving on to college, parang hindi ko na-consider na this is a new avenue. And this is a new avenue where I could unleash more of me, more of my potential. Hindi ako doon nakatanaw that time. Parang naiwan ako doon. Sabi ko nga noon, nag-peak ako nung high school. Ang galing ko nung high school kasi oo, nag-a-agree yung iba dito. Mga nag-peak ng high school, shout out. Yung parang naibigay na natin lahat nung high school. Narating na natin yung, I think yung rurok nung siguro kung ano mang mararating natin sa buhay. Kasi doon tayo pinaka nag-develop as a person. Mas nakilala natin yung sarili natin. And yun nga, going back to what I was saying, I think nung mga first years ko sa college, I kind of settled with that, with the high school version of me. And I was refusing to accept na, no, there could be more of me if only I get out of my comfort zone. That was a hard pill to swallow for me. And then, na-realize ko na lang siya nung mga latter part na parang na-assess ko bigla na kung ano yung alam ko dito, kung gaano ako kahusay sa isang bagay na to nung high school, tumigil na ako dun. Hindi na ako nag-improve. And I think that's one of the dangers when you're not self-aware. No? We tend to fall into stagnation because we do not recognize areas for improvement. And it hinders as well our personal development. And yun, naging lesson siya for me. And isa pa yun, yung pag-fail na ma-realize yung mga pagkakamali mo. I think I'm kind of guilty before. Kasi nga, meron akong nireveal yung sarili. May superiority complex. Hindi naman. Parang, hindi lang ako comfortable na mali ako sa ibang mga pagkakataon. Halimbawa, sa mga bagay na I think na magaling ako or marunong ako, I fail to realize minsan na kulang yung kakayahan ko dun sa bagay na yun or nagkakamali ako. And so, yun nga, that's one sign of not being self-aware for me. And so, nagfe-fail ako na matuto dun sa mga pagkakamali ko na yun. Kasi nga, hindi ko natatanggap na mali ako.
which is really bad. It's really bad, lalo na sa atin, di ba? That's why we self-reflect. That's why we examine ourselves. It's for us to accept na yung mga pagkakamali natin and learn from it, di ba? That's the important thing na lagi din nating nababanggit, di ba? We cannot avoid making mistakes sa araw-araw nating pamumuhay. Madami talaga. Magkakamali talaga tayo. It's bound to happen. But, paano tayo makaka-bounce back from that mistake is that we hold ourselves accountable and we'll learn from that mistake. And if we're not self-aware, we cannot do that. We cannot learn from our mistakes. We will fail to learn from our mistakes kapag hindi tayo self-aware. And yun nga, isa pa yung mga poor choices ko sa buhay, di ba? Minsan dahil yun hindi ako aware na ito pala yung magiging impact sa akin. It's because I do not know myself completely na if this thing happens, ganito pala yung epekto sa akin. So, it leads to making poor choices, poor decisions sa aking buhay. And that's because I wasn't self-aware. Kayo po ba? What do you think happens pa when you're not self-aware? Siguro, ang ma-share ko na rin na I think, if not everyone, I think most of us can relate to is yung pagkakaroon ng feeling ng insecurity. For example, you're lacking at one thing or let's say hindi ka masyadong nag-excel sa isang bagay or wala ka ng talent na yun, wala kang skill in that area. And you feel small, you feel insecure kasi why do some people bakit magaling sila dun sa bagay na yun? And you feel insecure kasi dun ka lang nakatingin dun sa area na yun, but you don't recognize that you have your own strengths. And it leads to insecurity, to feeling insecure. Because you're not aware that you have your own forte. Yun. So, those are some of the things na nangyayari. Sa akin, personally, nangyari. Noong hindi ako self-aware. Noong hindi pa ako masyadong self-aware. Kaya naghihintay ako ng mga stories nyo po dito sa live chat. Ano bang mga situation sa buhay po ninyo na feel nyo na dahil yon sa hindi kayo masyadong aware sa sarili ninyo? I would love to hear from you po after our station break. Ito ang INCRadio. DZEM 954, ang tinig ng katotohanan, himpilan ng Iglesia ni Cristo, sumasahimpapawid mula sa Quezon City. Handa na ba kayong makilala at makakwentuhan? Alamin ang kanilang mga latest activities. Mga angking talento. At inspiring stories. Mula sa mga kapatid nating nasa Scan International sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ang Scan in Action! Sunday is the best day to get relaxed, travel, Tara at samahan niyo kami. do activities with your family, and make bonds with your family. At syempre, Sunday is the best day din to listen to your favorite INC original music. Lalong magpakasigla sa mga gawain ng iglesia.
start to be prepared. Let's celebrate and praise our God above. Watch and listen every Sunday, 7 to 8:30 in the morning, Philippine Standard Time. Para maging beautiful ang inyong Sunday sa programang Beautiful Sunday only here at INCRadio. Ready to discover your new favorite INC original music? Introducing Playlist. Tune in every Monday to Friday from 9 to 10 p.m. for a musical journey like no other. Genres like R&B, acoustic, alternative, love songs, rock, pop, hip-hop, and rap. Each day brings you a different genre of INC original music tailored to match your mood. Looking for the perfect soundtrack to your day? We've got you covered. Join our hosts as they bring you the freshest hits, timeless classics, and everything in between. Catch Playlist live on INCRadio DZM 954 kHz, on the INCRadio YouTube channel, and on the INC Production Company's Facebook page. Set your reminders, spread the word, and don't miss a bit with Playlist. And remember, it's your music, your playlist. See you there! Nakikinig pa rin po kayo sa INC Radio Cafe, Christian Attitude, Faith Enhanced. Tara! Kape! At mag-isa pa din ako. Pero yeah, hoping pa rin tayo na makasama sila later. Pero bago po yan, ang oras po ngayon ay 9:02 in the evening. Samahan niyo pa rin po kaming magkape. Huwag niyo po kaming iiwan. Ayan. At diretso na po tayo sa ating coffee break, no? For this coffee break, maglalaro tayong lahat ng Get to Know Ourselves. Get to know ourselves. So, for our coffee break, mamaya magbabasa kami sa live chat para may time na kayo mag-isip. Sasabihin ko na. I want, or hindi naman, parang ang demanding naman. Hindi. Let's think of a word that best describes ourselves. For example, me, may entry na ako. Somebody told me this and na-realize ko na, oo nga, no, medyo ganun ako. And that word is adaptable. Yan. I think, yun for me. I can easily adapt to different situations. Kagaya ngayon. Kapag forced ng sitwasyon. Pag walang choice. Pag ayaw sumama ni Jaycon. Ayaw sumama magkape. Nag-a-adapt tayo. And siguro nga, somebody told me na yun ang isa sa mga strengths ko. And tinatanggap ko naman yun. So, for those who are in the live chat or kung i-message nyo po kami sa Telegram, mababasa po natin yan. Think of a word that also describes you. This is like an exercise for us all to get to know ourselves better or yun nga, para ma-assess yung sarili natin. But before that, nandito rin po sa ating live chat si Kuya Francis Lumanlan. Magkasama kami kanina. Hello po, good evening. Andito rin sina Kuya Christian Roda, si Sister Michelle Giang. Greetings from District of Micronesia. Hello po sa inyo. Also, Brother Elijah. Hello daw po mula sa lokal ng Pagdalagan. Andito rin sa live chat si Sister Casey Nazareno. Shout out po to Nazareno family. Also, andito si Mami Cherry. Hello po sa inyo, tara kape. Kay Kuya Ryan Paiba, happy watching po while nagkakape. Lalo na yung mga hindi nagigising bukas ng maagang maaga, pwedeng magkape, no? Yung mga saktong gising lang kasi tapos na sa mga gagawin. Magkape po tayo. And ayun nga, think of a word na pang-describe mo sa sarili mo and why. Ayan, may mga nagsisend sa ating Telegram. Mga anonymous pa no? Anonymous daw, sabi ni Kuya Jaycon. Sabi ni sender number 1. Parang sinearch naman to. Munti ko basahin yung Sabi niya, intelligent. Wow. When you say intelligent, possesses high
mental capacity. Intelligent ba kayo? Siguro ako hindi ko yun gagamitin pan-describe sa sarili ko. I'll let other people tell that about me. Meron tawang-tawa dito. Feeling ko siya to eh. Siguro siya yung intelligent. Si Kuya Jaycon. Meron din dito, sabi niya, siya daw ay optimistic. Uy, I like that. Yan yung ini-strive ko na maging katangian ko din. Kasi, although optimistic naman ako, I think. Medyo may times na nadidishearten, pero nakakabig ko naman yung sarili ko na to look at the brighter side. Okay. Next, authentic. Oh, sabi niya yon. Siya ay totoo at genuine sa kanyang sarili. Magandang trait din to. Wala bang yung negative? Biro lang. Meron daw. May sasagot ng negative. Sa live chat, baka meron na po kayong mga sagot. Babasahin po natin yan dito. Wala pa? O sige, eto pa. Sabi pa ng ating anonymous sender, he is confident. Ito rin yung gusto ko na mangyari sa buhay ko. Hindi, ito rin yung gusto ko yung maging confident. Although, a little bit of non or lack of confidence ay okay din naman for me. Minamaintain ko siya na minsan or madalas ay kinakabahan ako or nagda-doubt ako sa sarili ko kasi yun yung nagpupush sa akin to prepare talaga for the things that I am going to do. Kasi masama rin na overly confident ka because you tend to not see kung saan ka dapat mag-prepare, kung ano dapat yung malaman mo pa before stepping into that thing. So yeah, I wanna be confident pero may konting kawalan pa rin ng confidence. And then sabi rin dito, yung isa naman, she is humble. Humble din ako. Ay, may nag-a-agree. Ay, may nag-react. Oo nga. Hindi ka para sabihin sa sarili mo na humble ka. Hayaan mo ang ibang tao. Sabi ni Kuya Francis, I'm rare. Wow! Wala din ka-humblean. Rare, tama naman. Ako din, rare din ako. Rare in different sense kasi nga we're all unique, diba? Tama naman. Si Kuya Elijah sabi niya, observant. Ganon din si Kuya R. Christian Roda. Oh, mga observant. At tapos si Kuya Leo, adaptive din. Oh, pareha tayo. Ayan, I think, sabi ni Kuya Francis, very humble in person po si Ate Chelsea. Oh, mag-react ka pa, Kuya Jaycon. Hindi, ayan, I think, kilala naman natin yung mga sarili natin. Pero, as we are talking about kanina, self-awareness is more than that. It's more than knowing some words or adjectives that could describe you. It's a deeper thing to actually examine yourself and know yourself. Know your strengths, your weaknesses, your points of, your sore spots, diba? Si Kuya Emil, sabi ni Kuya Emil Gionzon, quiet daw kasi introvert siya. That's one of the things na, tama. That's one of the things na parang sign na we are self-aware na when we know our personality trait. And hello, Kuya Emil! Sabi ni Kuya Jaycon, shoutout daw kita. Friend to ni Kuya Jaycon. Quiet daw siya. Ako hindi ako quiet. Aaminin ko na. Kasi kailangan eh. Kailangan ko pa nga magsalita. Kapag hindi ko kailangan magsalita, marami din naman ako naiisip. Pero ito ay bagong bagay sa akin. Ayan, thank you so much sa mga nag-send, sa mga nag-participate sa ating coffee break. At actually, merong nagsasabi sa atin, no, na namimiss na nila yung, pa-prize natin na, yung mug. Medyo may nakikita ako somewhere na siguro nanalo siya.
at some point ng mug natin. Namimiss na daw nila na meron tayong pamigay na mug. Siguro sa mga susunod na pagkakataon po. Uy, wait! Sabi rin ni Ate Jillian Espinosa, shy. Shy yung word niya. Kasi she's an introvert na takot makipag-usap sa tao. Ayan, magsama kayo ni Kuya Emil. Mga introverts ang friends ni Jaycon kasi siya yung extrovert talaga. Siya yung maingay talaga sa grupo. Hindi, ayan. It's so nice that we know ourselves. And yun nga, it's related. Although it's not just that, but it's related to self-awareness. And kanina we've talked about what happens when we're not self-aware. And overall, to summarize it, it hinders talaga our personal growth. Kasi nga hindi natin alam kung ano yung dapat pa natin gawin para maging better tayo. Hindi natin alam kung anong areas sa pagkatao natin yung pwede pa nating i-improve. And yun nga, nahihinder yung pag-grow natin bilang tao. And also, it affects yung relationships natin with other people. And so, now we're going to talk about the benefits of developing greater self-awareness. So, if you realized sa sarili ninyo na, okay, I am more self-aware now, what do you think is the impact of it sa inyo ngayon, sa buhay nyo ngayon? For me, nung naging mas self-aware ako, naging mas maayos din yung decision-making ko. Kasi nga, I'm able to assess how I will react or how a certain decision will affect me because I know myself better. So, alam ko na kung paano ito maka-aapekto sa akin, kung anong i-react ko to that situation, and kung paano ko magagamit yung decision na yon to my own advantage, diba? So, it led to better decision-making for me, and nabawasan yung mga poor choices ko sa buhay because I also know already my strengths, yung mga weaknesses ko. So, I always take those into consideration when I am faced with the need to decide. It's especially sa mga career path sa buhay. Siguro kasi, dati, I chose my program, my college program, because at the time, feeling ko yun yung fit sa akin. Like, feeling ko doon ako mag-excel. But I already knew that I was happier sa ibang field ng study. And so, there came a time na mahirap na yung program ko. Nahihirapan na ako sa subjects ko. Feeling ko hindi na ako nag-excel. And then, sumabay pa yung na-feel ko din na hindi na ako masaya. Kasi nga, in the first place, alam ko naman din na may ibang bagay na makapagpapasaya sa akin. Pero gumaw pa din ako dun sa feeling ko ay kung saan ako mag-excel. So, yun. I think naka-apekto siya sa buong college journey ko. Because I didn't listen to myself. I acted not on impulse, pero I didn't take my emotions into consideration. Ayun pa pala, there's this notion kasi nun na when we're self-aware, parang we're just looking on the rational side of us. But for me, kailangan din na may halong emotional. Like, it should be a balance between rational and emotional aspects of you. Kasi yun yung kabuuan mo. Hindi lang isip, kundi puro puso. And yun yung yun yung nakita ko dun sa decision ko na yun, na pinili ko lang yung isip ko. I didn't follow my heart. I didn't listen to my heart. And medyo may time na nalungkot ako kasi nahirapan ako tapos parang hindi ako masaya. So, it was a poor choice for me, although it worked out well at the end. But at the time, it was a poor choice. And right now, that's what I'm striving to avoid. Yung paggawa ng mga poor decisions sa buhay. And I think I am able to do that. I am able to make better decisions for myself now because I know myself better. And paano pa ba? Paano pa ba tayo magiging mas self-aware? Ito yung mga nakatulong sa akin. Una, yung mga personality assessments. Di ba? Ginagawa rin natin to. I think we did this in one of our podcast episodes before. Yung
yung MBTI nyo, yung personality, what do you call that? It's like categorization. Yun, yung extrovert ka ba, introvert ka ba, or iba pang mga types ng personality. It's one sign na nagiging self-aware ka. Although, ang cons naman doon ay baka nabobox daw dun sa isang personality when you can be, you can do things that are outside of that category naman. And I agree with that. But it helps pa din na alam mo. Kasi there are studies that say na, for example, this kind of personality is fit for this job. And it helps. It's true. Totoo naman yun. Okay. And also, ayun nga, nabanggit na natin kanina yung pag-analyze ng ating mga strengths, ng ating mga weaknesses. And eto, I really noted this part. It's recognizing and accepting uncomfortable truth about yourself. Because nobody is perfect. And if you always romanticize yourself na tingin mo lahat ng bagay sa'yo ay maganda or tama ka palagi, dun ka hindi mag-grow. You just have to accept that you're human. You have to humanize yourself to yourself most of all. We're all humans and wala sa atin, kahit isa man, walang perfecta sa atin. We just have to accept that fact. And we have to be comfortable na malaman yung mga bagay na hindi maganda sa atin. Kasi yung pag-recognize, that's only the first step ng pagkilala natin sa sarili natin and ng self-awareness. Ayun. Also, if we don't worry so much about other people's perception of us, that's also a way to be more self-aware because you're not anong tawag dito? Hindi mo inaangkla. Hindi mo ikinakabit lang sa mga salita ng ibang tao, sa perception ng ibang tao, yung kung ano ka. Because you should know better that you of all people know yourself. So yun, if you don't really worry so much, it's nice to think of it. It's nice to consider. Dapat i-consider yung perception ng ibang tao. But if you don't worry too much about it, you can be more self-aware. Makaka-help din siya. Also, I also did this. I had some digital detox. It helps sometimes, no, to be more connected with yourself because in this height talaga ng social media na we're always online, we're always on our phones, we fail to assess ourselves. We fail to really sit on it and self-reflect because we always have someone to talk to. We always have something to watch, something to read. 'Di ba? Na-entertain tayo na hindi na natin nakikita na lumilipas na yung oras, yung mga araw sa buhay natin na parang naka-autopilot na tayo na we do this because it's routinary. Because it's always what we do. Pero baka mamaya hindi na pala siya naka-align dun sa kung anong nagiging tayo, dun sa I don't wanna use that word. Kinahahantungan kasi parang negative naman. Kumbaga dun sa current mong traits, sa mga current mong goals. So, yun, parang naka-autopilot ka na lang, go with the flow. That's social media kasi. So, for me, helpful ang pag-detox minsan. Kagaya nga nung sinabi ni Brother Aldrich sa Espresso Self, yung dati siyang sobrang public person. Pero na-realize niya nung medyo lay low siya sa pagiging public, mas sumaya siya. Kasi mas naging aware siya sa sarili niya at mas nakilala niya yung sarili niya. And kaakibat nun, yung pagkakaroon ng quiet time. Sabi nga kanina, yung self-examination, hindi siya madaling gawin. Kailangan mo talagang i-free yung mind mo at i-open yung puso mo na isipin saan ka nagkukulang. Ano yung mga mali sa'yo. So, we need to have some quiet time for that. Those, for me, yung mga nakatulong sa akin,
to develop greater self-awareness. And of course, if you have something that worked on you, diba? We'd love to hear it po in the live chat. But for now, of course, meron pa rin tayong anonymous sender sa ating How's Your Day? How's your day? Mabuhay, INCRadio Cafe. Magugulat kayo kasi Tagalog na Tagalog tong nag-send. Ulitin ko po. Mabuhay. Hindi sineseryoso. Hindi seryoso po to. Mabuhay, INCRadio Cafe. Ako ay lubos na nagpapasalamat sa inyo sapagkat pinahintulutan ninyo ako na maibahagi ang aking karanasan ukol sa paksa na inyong tinatalakay. Tagalog na Tagalog. Nawa ay pagpalain pa kayo at ang inyong programa. In short, God bless. Seryoso po to. Batay sa aking personal na karanasan, ikaw kaya magtuloy. Hindi. Batay sa aking personal na karanasan, ang kakulangan ng kamalayan sa sarili or self-awareness ay totoong nakaaapekto hindi lamang sa pagpapaunlad ng sarili, kundi maging sa relasyon natin sa ating kapwa-tao. Nais kong ibahagi ang nangyari sa amin ng aking kasintahan. Oy! Sana all. Noon, itinuturing ko ang aking sarili bilang isang mabuting tagapakinig. Subalit, wala akong kamalayan sa aking sarili na akin na palang pinipigilan siyang magsalita. Hindi siya pinatatapos magsalita bago ako magbigay ng anumang komento o reaksyon. Ang buong akala ko ay nakatutulong ako na nakapagbibigay ng mga payo o solusyon. Ngunit ang katotohanan ay binabaliwala ko pala ang kanyang nararamdaman. Aww, sound effects. Mabuti na lamang ay mayroon akong nobya na may malawak na pangunawa, sana all talaga, na nagpaintindi sa akin ng aking mga ginagawa hanggang sa napagtanto ko na ang aking pag-uugali ay nakaaapekto na sa kalidad ng aming pag-uusap, lalo na sa kabuuan ng aming relasyon. Buong kapakumbabaan ko itong tinanggap at nagtulak ito sa akin upang lalong maging maingat sa aking mga kilos at pananalita. Ang karanasan ko pong ito ay totoong nakatulong hindi lamang para sa akin, kundi maging sa pagpapaunlad ng aking relasyon sa ibang mga tao. Ngayon ay aking patuloy na pinauunlad ang aking sarili sa paraang lalong maging maingat sa lahat ng bagay. Nagmumuni-muni muna ako at nag-iisip ng paulit-ulit kung ang gagawin o sasabihin ko ba ay makaaapekto ng negatibo sa iba. Natutuhan ko rin na mas lalo pang kilalanin ang aking emosyon na nagtutulot ng maayos na paggawa ng desisyon. Naway ang lahat ng mga nakapakinig sa liham na ito ay magkaroon ng kamalayan sa sarili sa lalong ikabubuti ng kanilang pakikitungo sa kapwa-tao. And that is for our How's Your Day? Grabe, ang lalim naman. Nahirapan akong basahin. Pero ang ganda ng message, no? And ang ganda nung sinabi niya. And siguro, isa yon yung sa case niya kasi, yung nobya niya. It's because yun yung tao na lagi niyang kausap, lagi niyang kasama. So, nakatulong din siya na, makilala nung tao na ito yung kanyang sarili. Sabi ni Kuya Raven Torales, hello Kuya Raven! Wow, very formal naman ng sender. Makata na si Ate Chelsea. Haha, sana all. Ako din, nagsana all ako. Kuya Raven, sana insights. Sabi ni Kuya Jaycon. Hindi, ayun, masaya. And thank you so much sa nag-send po na friend ko na anonymous. Ayaw niyang magpakilala. Thank you so much for sending that message. And siguro parang ganun din ako.
parang naa-assess ko rin tuloy yung sarili ko ngayon. Kinakat ko ba yung mga tao kapag kausap ko sila? Hindi. Siguro mahirap kasing mapansin yun. Lalo na if hindi mo naman talaga intention na putulin sila. Talagang meron ka lang sasabihin na naisip mo and siguro you feel excited na mag-react or mag-comment. So, it's not something na talagang mababantayan natin. So, it's good na may tao na magsasabi sa'yo nun. Kasi what if nagagawa mo pala siya sa ibang setting, di ba? Mabuti kung sa mga ka-close natin, sa mga tao na may intindihan tayo. Pero siguro in a more professional setting, in a more formal setting, that would be off yung ganun. So, okay yon na may nagsasabi sa atin, honestly, kung ano yung mga ginagawa natin na mali. So, thank you so much for that. Ayan. Kung may mga storya din po kayo ng inyong buhay na gusto nyo pong i-share sa mga next episodes po natin, di ba? Na related sa ating topic. Ipopost namin ang topic, and if you want to share a letter or a personal story like that, feel free po to reply to us or to message us. And of course, for our expert views, what causes a lack of self-awareness? Sabi dito, internal self-awareness means you are clear on who you are and what your values are. Whereas external self-awareness is when you have a clear sense of how others perceive you. So having both of this includes knowing who you are and what you want to accomplish, understanding how your behavior impacts others, seeking out opinions that differ from your own. And for the tips, ito lang yung mga tips na nakita natin sa ating research. First is to keep a daily journal, kagaya ni Sister Hazel kanina. Also, seek feedback from others. Identify your values. Sinabi rin to kanina sa ating mga espresso self. Nakalagay din dito, sabi, read fiction. Siguro, totoo. Siguro kaya din ako nanonood ng series. And then next, practice gratitude as an attitude, diba? And examine your emotional reactions. Kasi yung mga impulsive nating reactions, sometimes yun yung nanggagaling yun dun sa kaloob-looban talaga natin. Sometimes it's the most honest ones. So, we can examine that for us to develop a greater self-awareness. And yeah, that's it for our expert views. And I learned a lot tonight. And siguro this time magjo-journal na talaga ako. I always tell myself na I will start a journal. Lagi yon kapag New Year or may bagong or may cute akong notebook, sinasabi ko magjo-journal talaga ako. Pero hindi ko nagagawa. Pero I think hindi naman necessary, but it's really helpful. Kasi nga, minsan nagsa-self-reflect ako, but I'm just sitting by myself. And minsan, nalilimutan ko na yung mga realizations ko. So, siguro I will try to keep a journal, to start a journal. And of course, bilang mga Kristiyano, di ba, lagi tayong tinuturuan na siyasatin natin ang ating mga sarili or yung sinasabi nga nating self-examination kanina pa. And it's a necessity not only for us to develop greater self-awareness for ourselves and for other people that are in our lives, but also it's a necessity in our serving the Lord God. Kapag ine-examine natin ang ating mga sarili, nakikita natin kung saan tayo nagkukulang at makagagawa tayo ng way kung paano tayo mas maging karapat-dapat sa ating mga pagtupad sa ating mga iba't ibang gampanin. Yan ang tinuturo sa atin po lagi sa loob ng Iglesia ni Cristo. It's always beneficial sa ating mga paglilingkod. If we know yung sarili natin, kung saan tayo mapakikinabangan ng iglesia. Halimbawa, meron tayong mga talento sa iba't ibang bagay, di ba? Pwede tayong kumuha ng iba't ibang tungkulin sa loob ng Iglesia ni Cristo at doon tayo mapakikinabangan. Yes! At yun, naitawid. Naiyak! Hindi. Siyempre, babati ako, no? Susulitin ko to. Wait lang, may mga nagpabati.
OT. OT kahit mag-isa. Hindi, may mga nagpabate. Belated happy birthday kay Rean Reyes. Hello. And advanced happy birthday naman kay Gian. And also shout out to Alina Santos because she's self-aware. Hello kay Kuya Kaloy from Bulacan East. Kay Kuya Shan Malibiran from lokal ng Sagana. Belated happy birthday po sa nanay ni Kuya Benj. Lagi natin tong viewer. Ka Elizabeth Paxson from Bulacan West. Pagbati po sa lahat ng kapatid at may tungkulin sa lokal ng Batasan Hills 2 mula po sa Ka-RV. Hello po sa Yodico family mula sa lokal ng EGM Cavite. Greetings po from Ka-Gerald, lokal ng Daang Bago, Distrito ng Bataan. At hello po kay Kuya Aaron Rolye, kay Ka Robert from Better Living, at sa lokal ng Manibaog, Distrito ng Pampanga North. It's been a good hour of coffee here at INCRadio Cafe. Shout out kay Eunice! Hello daw, sabi ni Kuya Jaycon. Siyempre, hindi papatalo to. If you missed anything about this episode, it will still be up in our YouTube channel, INCRadio DZEM 954. Samahan niyo po ulit ako at kami next Saturday here at INCRadio Cafe. This is Sister Chelsea Australia, ang lagi nag-aaya sa inyo ng Tara, Kape! Bye! See you next week! Woo! Thank you for listening to INC Radio Cafe. Christian attitude, faith enhanced.